Matapos may proklamang bagong emperador ng Imperyong Romano si Vespasian ay inatasan itong ipagpatuloy ng kanyang anak na si Titus ng kanilang natigil na kampanya sa Judea para tuluyan ang tapusin ang pagrirebelde ng mga Hudyo o ang Great Jewish Revolt. Ito ang kwento ng pagpapatuloy ng kampanya ng Roma sa Judea o ang pagkubkob ni Titus sa Jerusalem na magriresulta sa pagkatalo ng mga Hudyo sa digmaan laban sa mga Romano na magiging dahilan sa pagkakawatak-watak ng mga Hudyo sa iba't ibang panig ng mundo para tuluyan ang magkaroon ng kapayapaan sa buong Imperyong Romano sa ilalim ng bagong dinastiya nito, ang Flavian Dynasty ni Vespasian. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa Abiseth TV. Noong 68 AD, sa kasagsagan ng kampanya ni General Vespasian sa Judea, matapos sumiklab ang Jewish Revolt, ay ang Jerusalem na lang ang natatanging syudad sa Judea ang hindi pa bumabagsak sa kontrol ng mga Romano, kung saan sa taong iyon ay naghahanda ng umatake si Vespasian sa syudad, pero isang mirakulo ang nangyari na dahilan sa pagkakatigil ng buong kampanya ni Vespasian sa Judea dahil sa pagbagsak ni Nero bilang emperador ng Roma, kung saan sa loob lamang ng ilang buwan ay mahigit sa 4 na emperador ang idineklara sa Roma bilang kapalit ni Nero. Pero sa sumunod na taon, idineklara bilang Caesar si Vespasian sa Egypt o ang bagong emperador ng Roma, kung saan ayon sa bagong emperador ay kinakailangang tapusin na nila ang kanilang kampanya sa Judea para ipakita sa mga Roman citizens sa Roma na karapat-dapat lang talagang tawaging Caesar si Vespasian. At kapag mawawasak na nila ang kabuuang pwersa ng mga rebeldeng Hudyo, ay kinakailangang ikalat nila ang lahi ng mga Hudyo sa iba't ibang bahagi ng kanilang imperyo para magkaroon ng kapayapaan ng kanilang imperyo dahil napaka-rebellious ng mga Hudyo. Kaya sa sumunod na taon ng 70 AD, inatasan ni Vespasian ang kanyang anak na si Titus na siyang mamumuno sa pag-atake sa syudad ng Jerusalem. Nagsimula naman kaagad na magmarcha si Titus sa taong iyon mula sa syudad ng Alexandria sa Egypt, kung saan sa Mediterranean coast sila dumaan papunta sa syudad ng Caesarea, ang kapital ng mga Romano sa Judea na itinatag ni Herod the Great. Sa mga panahong iyon ay napakarami na ng dalang sundalo ni Titus. Mas marami pa ito kaysa sa dating pwersa nila na pinamumunuan ng kanyang ama bago pa ito naging emperador ng Roma. Mahigit sa 4 na legions ang dala ni Titus papunta sa Jerusalem, ang Legio 15 Apollinaris, Legion 10 Macedonica, Legion 10 Fraternicis at Legion 12 Fulminata na merong mahigit sa 5,000 sundalo bawat legions. Kasama pa nito ang 20 cohorts, auxiliary infantry, 8 allied cavalry at libo-libong mga nitibong pinamumunuan ng mga client kings ng Roma sa rehiyon. Ang kabuuang total ng pwersa ng Roma sa mga panahong iyon ay mahigit sa 70,000 soldiers. Dahil sa napakalakas na pwersa, matapos marating ni Titus ang syudad ng Caesarea sa Mediterranean coast, ay dumiretso kaagad ito sa syudad ng Jerusalem. Nang makita ni Titus ang syudad, nagdesisyon ito na siya ang unang lalapit sa syudad, kasama ang 600 cavalrymen. Pero nang papalapit na ito sa Physenos Tower, ay biglang umatake ang isang grupo ng mga Hudyo sakay sa kanilang mga kabayo at inambush ang pwersa ni Titus, kung saan muntik pang mahuli si Titus sa labanan, pero nakatakas ito at bumalik sa kanyang main force na papalapit na sa syudad. April 24, 70 AD, tuluyan ang dumating sa Jerusalem ang kabuuang puwersa ni Titus. Kahit ganun pa man ay hindi naman basta-basta mapapasok ang syudad dahil sa 3 matitibay na mga pader nito na nakapalibot sa buong syudad ng Jerusalem. At higit sa lahat ay pinaghahandaan na ito ng mga Hudyo bago pa man sumiklab ang rebelyon. Sa panahon pa ni Herod the Great ay matagal na silang nag-i-stock ng supply sa loob ng syudad bilang paghahanda kung sakaling may aatake sa kanilang syudad. At higit sa lahat ay
ay para maprotektahan ang pinakabanal na lugar ng mga Hudyo, ang pangalawang templo na itinayo ni Herod the Great, ang insaktong lugar kung saan nawasak ang unang templo na itinayo ni Haring Solomon, kung saan ando nakalagay ang lahat ng mga banal na kayamanan ng mga Hudyo, kasama na rito ang Ark of the Covenant, kung saan nakalagay ang 2 stone tablets ng 10 Commandments ng Panginoong Diyos. Higit sa lahat ay merong mahigit sa 20,000 na mga Hudyo ang nasa loob ng syudad ng Jerusalem ang dumidepensa sa syudad. Karamihan sa kanila ang mga naiwang pamilya na pinagpapapatay ni Vespasian sa kanilang unang kampanya bago pa man naging emperador si Vespasian. Kaya mga Hudyong ito ay galit na galit sa mga Romano at iisa lang ang pakay ay para makapaghiganti at talagang ibibigay ang kanilang buhay para protektahan ang kanilang banal na syudad. Ang tanging problema lang sa loob ng syudad ay divided ito sa 3 grupo ng mga Hudyo dahil kahit nasa harapan na nila ang kanilang totoong kalaban, ang mga Romano ay patuloy pa rin ang kanilang internal strife o hindi nila pagkakaintindihan sa kanilang mga prinsipyo. Inutos naman kagad ni Titus na magtayo na ng kampo ang kanilang kabuuang puwersa para makapagpahinga muna ang kanyang mga sundalo at para makapaghanda ito sa kanilang pag-atake sa syudad. Kaya hinati ni Titus ang kanilang 2 puwersa sa 2 grupo. Ang main force ni Titus ay nagkampo sa bahaging west ng Jerusalem, habang ang mahigit sa 20,000 na sundalo nito ay nasa bahaging east nagkampo para mapalibutan nila ang buong syudad. Samantala ang puwersa ng mga Hudyo ay biglang nagkaisa nang makita nilang kabuang puwersa ni Titus na napakarami at napagtanto nilang wala silang kalaban-laban dito kung hindi sila magkakaisa. Kaya napagkasundoan ng mga Hudyo na uunahan na nilang atakihin ang mga Romano, partikular sa bahaging east ng syudad, ang 10th Legion ng Roma na nagkukonstruct pa sa kanilang kampo sa lugar. Biglang lumabas sa syudad ng 2,000 mga Hudyo sakay sa kanilang mga kabayo at dahil pababa ang terrain mula sa syudad, dahil nasa bundok ito, napakabilis ng takbo ng mga Hudyo papunta sa mga Romano at tagumpay na winasak ang unang linya ng 10th Legion, kung saan nakita naman ito ng ibang mga Hudyo at na-encourage at lumabas na rin ang karamihan sa kanila at umatake na rin sa mga Romano at tagumpay na naitulak nila paatras ang 10th Legion ng 2 kilometro. Pero biglang dumating si Titus kasama ang kanyang cavalry bodyguards mula sa likod ng mga Hudyo, kung saan napalibutan nilang 2,000 Hudyo. Matapos ang ilang minutong hand-to-hand combat ay winasak na ni Titus sa mga Hudyo na lumabas sa syudad. Mahigit sa 100 lang sa mga Hudyo ang nakabalik ng buhay sa loob ng kanilang syudad at tuluyan ang sinarado ng mga Hudyo ang lahat ng mga gate ng Jerusalem. Sinimula naman kagad ni Titus na ihanda ang kanilang mga siege weapons, partikular sa third wall na nasa pagitan ng Ficinus Tower at ng western gate ng syudad. Sa araw na yon, sinimulan na ni Titus ang pagkubkob sa syudad. Una itong pinagbababato ng malalaking bato gamit ang mga Roman catapults at artillery fire ng mga Romano. At sa 15 araw ng pagkubkob ay nawasak ng mga Romano ang western wall ng syudad. Umatras naman kagad ang mga Hudyo sa second wall ng Jerusalem. Matapos ang 4 na araw ay nawasak na namang muli ng mga Romano ang second wall sa syudad. At isang madugong hand-to-hand combat kaagad ang naganap sa loob ng syudad sa second wall. Pero dahil sa military discipline ng mga Romano ay walang kalaban-laban ang mga rebelde sa labanan. Maraming napatay na mga Romano sa labanan sa second wall, pero mas marami ang napatay sa mga Hudyo. Dahil sa sitwasyon ay tuluyan ang umatras ang natitirang pwersa ng mga Hudyo sa kanilang third wall, at noong May 29, 70 AD ay sinimula na naman ng mga Romano ang pagkubkob sa third wall ng Jerusalem. Patuloy naman itong hinaharas ng mga Hudyo sa pamamagitan ng pagbato ng mga apoy o kung ano-ano pang maibato nila sa mga siege engines ng mga Romano. At para tuluyan ang mapasuko ni Titus sa mga Hudyo, ay inutos nito sa kanyang mga sundalo na magtayo ng bakod para bakuran ang kabuuan ng Jerusalem.
para hindi na makatakas ng lahat ng natitirang mga Hudyo sa loob ng syudad. Sa loob lamang ng 3 araw ay tuluyan ng nakulong ang buong syudad ng Jerusalem sa bakod ni Titus. Dahil dito unti-unti nang naubos ang supplies ng mga Hudyo na nagresulta sa isang famine at pagkalat ng sakit sa loob ng syudad. Tinake advantage naman kagad ni Titus ng sitwasyon at dahil sa walang tigil na pagulan sa lugar ay dahan-dahang bumagsak ang pader sa third wall, partikular sa Antonia Fortress dahil sa tunnel na hinukay ng mga Hudyo para sa mga siege engines ng mga Romano. Gumuho ang lupa at tuluyan ng bumagsak ang pader ng third wall. Dahil dito napasok ng mga Romano ang third wall ng Antonia Fortress kung saan napakalapit nito sa Second Temple ng Jerusalem. Kaya isang madugong hand-to-hand combat ang naganap sa lugar. Nagulat ang mga Romano nang umatras ang mga Hudyo sa labanan. Meron pala itong isang bakod pa o mga harang na itinayo para hindi tuluyang mapasok ng mga Romano ang templo. Nagpatuloy ang labanan hanggang sa buwan ng July. Inutos naman kaagad ni Titus na gumawa ng 3 siege ramp para mapasok nilang palasyo ni Herod. Nagpatuloy ang labanan hanggang sa buwan ng August. Pero sa buwan ding iyon, hinagisa ng mga Romano ng apoy ang pangalawang templo hanggang sa masunog ito. Iniwan naman kaagad ng mga Hudyo ang kanilang posisyon para pigilan ang kumakalat na apoy sa kanilang pinakabanal na templo dahilan sa pagbagsak ng kanilang depensa sa second wall. Nang mapasok ng mga Romano ang pangalawang templo sa Jerusalem, inutos ni Titus na huwag munang galawin ang lahat ng kayamanan sa lugar, kundi wasakin lang nito ang lahat ng mga buildings na nakapalibot sa lugar. Kaya isa-isang winasak ng mga Romano ang lahat ng mga buildings sa lugar, pati na ang lahat ng mga importanteng archives sa syudad. Niluth ng mga sundalo ang kabuuan ng Jerusalem at matapos makuha ang lahat ng kayamanan na nasa loob ng templo, inutos ni Titus na pati ang pangalawang templo na itinayo ni Herod the Great ay wasakin. Sa loob ng 2 araw ay niransak ng mga Romano ang buong Jerusalem. Mahigit sa 100,000 sibilyan ang namatay sa loob ng syudad ng Jerusalem matapos itong bumagsak sa kontrol ni Titus. Habang natitira mga Hudyo na nakasurvive, ginawang alipin ng mga Romano. Mahigit sa 1,000,000 ang ikinalat sa iba't ibang bahagi ng Imperyong Romano malayo sa Judea para hindi na ito bumalik pa sa kanilang homeland. Ang karamihan ay ipinatapon ni Titus sa Hispania, Gaul or France sa panahon ngayon at sa Rhineland sa Germania, sa Greece at Macedonia na siyang dahilan sa pagkakawatak-watak ng mga Hudyo sa iba't ibang panig ng mundo. Meron namang tinira pero kukonti na lang na naging minority na lang ang mga Hudyo sa sarili nilang lupain. Umalis naman kagad si Titus sa Judea at bumalik sa kapital ng kanilang imperyo, ang syudad ng Roma, para ipresenta sa kanyang ama, ang bagong emperador ng Roma, ang lahat ng kayamanang kanyang nakuha mula sa Jerusalem, partikular sa pangalawang templo ng mga Hudyo, kung saan binigyan ng parangal si Titus sa Roma at isang triumph ang ginanap, kung saan hanggang sa panahon ngayon ay makikita pa ang lahat ng mga dinala ni Titus sa Roma, ang Arch of Titus. Habang ang kayamanan naman na nakuha ni Titus sa Jerusalem ay gagamitin ni Vespasian para itayo ang isang napakalaking proyekto ng Roma, ang Amphitheater of Vespasian o mas kilala sa tawag na Colosseum of Rome. Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Abiset TV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.